Derek? Santino. Santino? Oh, tara! Oo, Dexter. Tara! Sabi ko, tara Baka tol, na. pa-manager. Hindi pa ako naka-live eh. Baka na. Sineset up ko. Mag-live ka kasi tol, para nakikita ka nila. Sineset up ko pa lang. Akala ko naka-live na ako kanina eh. Okay. Ah, Pagtingin ko sa Facebook ko, walang lumabas. kaya nga, tinitignan ko nga, sabi ko, hindi ka pa naka-live. Sa YouTube lang pala ano eh. Ayun, okay na yata eh. Meron, lumabas kanina. Ay, wala. Ay, bye. Hindi. Ayun lang. Sabi ko, mag-notify ka sa akin, pare. Hindi gumana sa Facebook kanina. Nalaglag ka. Ano na? Ay. Open na daw, tol. Sige lang, mag-ano tayo, laro tayo. Easy. Kaya yatang sounds yung... Gagawin yung si Big Papa. Aiden. Don't see B.I.G. Are you Instagram? What happened? Hey, yo, teammate. No! Yeah. Hello. Yo, teammate, you guys wear high socks or low socks? Yeah. You guys wear high socks or low socks? High top. Teammates. That's right. That's right, homie. That's right. Hello. Yeah, hello. Yeah. Wakala. Warm-up's done. Time to kick this off. ¿Qué pasó? Oh, that's right. We gotta fight the team. Hey, you wear high socks or low socks? Stay inside, but obviously, as you can see, these skunkas are out here still not giving one fuck. Who's got the broken window? You shouldn't play. Who got the broken window? Yeah. Who got the broken window? Broken window! Broken window! Rock and roll. Yeah, it's over the broken. That's right, mijo. That's right. That's right. That's right. Fucking lack, homie. Fucking lame. Fucking perra. Fucking perra. Pero? Tomas. You are. Pero pera? You are. Pero pera? Warning. Oh! Warning. Ooh. Wah! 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 Science is. Skill them bitches.
You What you are doing, man? fucking trying to use some pussy, man. Serio. I'm being serious, man. You're being serious? Serio. Yes, sir. Bên cái bạn nói thế chắc Saan sa... Come on, Jordan. Come on, Jordan. Cluster strike incoming. Take Cluster strike! không mà What the... Shout out, Master Dexter! Tara, laro! Bakan na! Yun, sak... Low, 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 low. Low, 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 low. Low, low. Hintayin natin si Santino, tol. Sige, sige, Lods, sige, Lods. Set up muna yung LED natin para Naka-live na. sumikat kahit pa paano. Naka-live na. Alam na ba? Nandun na, nag-comment na nga si ano eh, si Lodi. Yun. Oo nga, no? Parang mahina yung volume ng... Eh. Mahina ba yung volume niya? Yung stream? Sige nga. Mahina? Hindi, malakas, Lods. Ayos lang. Malakas, Lods. Mahina? Ah, saan ako siguro yun? Ah, dito siguro. Hindi, malakas, Lods. Ayos lang. Malakas, Lods. Dito. Saan ako lang siguro mahina. Saan ako siguro yun? Ah, dito siguro. Idol Santino, where are you, my friend? Sa music. Balo naman ang Saan ako kasama lang natin siguro? kanina dyan. Siguro yun. Ah, Idol Santino, adik yata ang puta. sa music. Makas na yan. Ayos. Balo naman ang Saan kasama. ako Lakas lang tama yun, no, Jer. Narinig mo kanina? Oh, last time naman yun. Lakas tama? Kaya sinisigawan ko rin. Kaya lagi. Kaya sinasabayan ko lang. Bulok naman ang puta, patay naman ang patay. Music. Makas na. Ingay. Bulok naman ang puta, patay naman ang patay. Magre-ram 7 nga ako. Edit lang, saglit lang tol. Magpapalit nga ako ng push type ko na. Bulok naman ang Anong- puta, patay naman ang patay. Anong gagamitin mo, Lods? Kung magra-ram 7 nga ako. Edit lang, ram 7 din. Ayos yan, RAM 7 Lods. Basta anuin mo lang yung recoil eh mo. Ayos din eh. Ano bang setup mo sa ram 7 mo? Pero yung optic mo. type mo ano. Tingnan ko nga. Nakalimutan ko na rin. Yung suppressor ka, no? Type mo exclamation point loadout sa chat. Makikita mo lahat. Tingnan ko nga. Yan ko lang ah. Oo. Para makita mo. Eclipse increase. Loadout. Yun, nandyan na si Idol Santi. Yun! Loadout. Loadout. Idol Santino. Papi. Yung loads, yung nasa ano. Happy. Tinan mo, Lord. Papi. Yun! Papi mo Yung nasa ano. Happy. Ning! Kaya ko pala yung ano.
Lods. Papi mo. Saglit, tol. Ay! Sorry. Edit ko lang. Nakalimutan ko, nag-ayos ko pa. Saglit, tol. Nandun na yung loadout sir. Ano? Mabilis lang to. Nandun na, nakalista na. Ano. Yun. Lang mga idol Idol Lodi. Lodi, nandyan na po mga na po. Okay na, Lods. Game. Ay. Buster, go na. And Alfred Coffee. Postmates delivers from restaurants, grocery stores, convenience stores, and even a collection of today for free and try all of LA's best restaurants. Oh, boys. Uminom ka ng takip rin, ha? Check your gear and weapons. Planes are making ready for deployment. Enemy dropping into the AO. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Warm up done. Time to kick this off. Pili ka ito kung saan tayo. Tol. Gercero. Boss Gercero. Boss Gercero. Low. Saan tayo? Sa maganda-ganda. 1 yard ka agad. Mark a drop point for your team. Okay. You'll lead them on. Bounty na. Got gas closing in fast. Pwede ring recon. Bounty muna. Dami kong kasunod. Alright lads, let's get it done. Bounty target is up. Let's get it done. Papi. Papi mo niyan yung... Papi. Busy na daw si Utol mo, Tol, eh. Kaya nga eh. Daming pera Ano, na. nag-ibang oras niya? Nag-iba. Nadagdagan natin. Nag-ibang
Nadagdagan siya ng oras. Ang pera naman. Okay yan. Ayos yun. It's a good sign. Ganda yan. Ayun na, malapit sa akin yung bounty, tol. Capitol, arribo. Tirahin na natin yan. Enemy team is tracking your position. Malayo, papuntang buy station. Isang kino ang ating bounty. Tumalayo siya sa buy station. Ayun na. Jer, nasa na, Jer, nasa na, Jer. Oh, hihintay ko rito eh. Bumalik. Kay Santino. Buta ito. Enemy Damn. throwing smoke. Tatlo sa akin, tatlo. Lilikuran ko. Putang yan, ang dami Survive nga. and redeployment. Ang yan ang mga to. Gulag. If they survive, they can redeploy. Ay, din ako. Tang. Dami. Alam na alam, oh. Alam nga, no? Gulag. Survive and you can redeploy. Pay up. Alam mo, You can practice your aim while you Nasa wait. pader lang ako. Your enemy unang kalaban, cheater kagad. so it's your place to start. Nakita rin niya ako, kakapapatay lang niya kay Lodi. Get ready to fight. You're next. Parang You win cheater this eh. fight and you return to the front line. But if you lose, you're done here. You're up, soldier. Ay, nag-slide. Got Pucha. roughed up in there. We're bringing you home. Ba, Layo. If your team has the cash, they can pay for your ano? Layo. Anak ka ng teteng, tol. Disregard that. Load na lang ako. May pataluted dyan sa kandal. Assault mine na. Nakit. Try ko mo. Load na. Kung makakabuhay ko talo si Jerbo na. Simple lang akong kape. Yun din ang nasa isip ko, tol eh. Sabi ko, tangina, parang napipikit ako ah. Kasi lang yan. Kakape din ako eh. Jerry, ikaw muna kaya, pre. Ano yun, Lods? Ako na... Balik na tayo, magkakape lang din ako. O sige, tara na. Ibigay mo muna sa akin yung controller mo, Lods. Ayun na. Keyboard at saka na. Pares kami inisip ni Lodi eh. Sabi ko, kakape. Ano meron dito? Walang ko. Mainit pa na malamig sa akin. Masarap ang kape. Yun, may nag eh. Recon dito eh. Nakita ko. Broken Gaming. Assault mine na. Recon Gaming. Recon Gaming. Luta do. Broken Gaming. Assault mine na. Recon Gaming. Recon Gaming. Luta do. Wow. Gaming. Loadout pa sila dun, no? Move in position. Relax ka muna, Lod. Parang may kalaban ah.
Uy, Sabi sa'yo eh. kalaban. Abay, may sumunod eh. Uy, Sabi sa'yo eh. kalaban. Abay, may sumunod eh. Ay. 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 Sana'y maulit muli. Yun. Enemy soldier incoming. Get yourself sorted. We'll be deploying shortly. Paano dyan yung video sinend ko sa GC? Yung police. Panood ko yung ano, yung kalahati, nagdilim. Pero hindi ko pa natapos eh. Ano bang nangyari doon? Panoorin ko mamaya. Parang kasing yata eh. Pinatay niya yung matanda. Pinaril niya ng harapan sa ulo. Oh, shit. Ang na naman yun. Hostile dropping into the Lasing area. yung Watch the police eh. Ay. Ako. Ayokong Pagtripan panoorin niya yun. ata. Ano, pagtripan niya ata. Ayok. Ang yan. Lasing tapos may baril na ano. Ay, pulis pala yun. Ganun pala. Tara mga lord. Irresponsible ano. Lalasing eh. Gago yung polis na yun. Tangin ng gago yun. At sa kanya barilin din eh. Parang ginawang aso lang yung matandang babae. Parang ginawa nga putang yan ang gago puta. closing in fast. Get to the safe zone. Gago naman nun. Mga puta, mga tao talaga na. O Recon Gaming. Tara. Recon. Hey. Halos pulse na yung nagbabiral ngayon. Unang-una yung Oo, pinatay yung mag-ina. Tang-ina nun. Ngayon, polis na naman. Matandaan na naman ng binanatan. Matanda naman ngayon, binanatan ng hayop eh. Tangin ng mga Eliminate all targets in the AO. ay, meron tayong shield. Secure the perimeter. Meron din natin. Ay, nasan. Uy, hulog ako. Habol ka tol. Primary
Hindi ko na-unpin. Medyo mata to ah. Oo nga no. Namumuro ang stadium dito ha. Five, four, three, two. Red box pa yun. eh. Jer, okay ka lang dyan, Jer? Ayos lang, ayos lang. Recon intel secured. Solid work. Uy, tanginan, magda-downtown ton. Ha? Ah, Ayos na naman ang Uy! Uy! Anong nangyari dun? nag-dead sa akin. They survive, they can redeploy. Kunin ko lang pera niya, Jer. Kulang ko lang pera niya. Sige, sige, Lods. Tang ina na nga. May sasakyan naman dyan, ah. Oh, meron. Ayos. Gas is inbound. Move to the next area and secure the perimeter. Uy! Ano yun? Imposible yun! Stand by. Bakit? Putang ina, tinamaan pa niya ang sniper? Ha? Oo. Grabe yun, tol. Dami yatang hacker ngayon, ah. Oh! Ito mo! Uy, parang hacker yan, eh. Sa full lahat? Sa pula to! Ulo na to! Teammate will the gulag. They'll fight for a chance. Tang ina mo? Putang ina! Putang ina mo. Teammate is redeploying. Stand by. Putang ina mo. Time kera doon? Putang ina. Nakuha ko tol, nakuha ko. Nakuha mo to? Ang ina, grabe. Tara, loadout na tayo. Tara. Tayo sa pang bando, sa pang recon. May tao, tol. May tao. Sa buy station. Sa buy station. Recon Ito Gaming. na, nasa akin na. Okay na. Hospital na naman to, lo. Tsaka. Halo na naman dito, no? Ang dami dito, oh. Ang dami dito. Oso, andyan na din to. Recon Tara. secured. Saan tayo? Oh, saan tayo magkano? Kailan natin kumuha? Ako? Ano yun? Tangin ng pang. Gago na na. Pa, dito lang ang bilya na malapit. Gago yan, ah. Tara, tol. Saan, Lods? Sa buy station? Baba na tayo. Tara. Oso, andyan na din. Dito pala yung buy station. Wala akong bala. Sige, tol. Aramora. Ako na bibili bala. Meron mo, tol. Meron ka na bala? Kailangan natin bala.
bala. Oh, sige, sige, sige. Ito yung AD. May AD tayo. Oh, kapatalo. Kung ano pang kailangan ng airstrike, kung pantawid mo, kung ano na rin. Ang tawid gutom. Bili lang ako. Ayan, yan. Tignan ko lang yung mga baril sa ating kaninang mga hayop yun. Oo nga, nasan yung hayop na yun? Loot ko lang tong plano na to. Walang pasahero. Yan ang mga to. Wala. Camp na. Ano kayo mga yun? Friendly UAV overhead. Trophy system kayo. Wala na sila. Correct na ghost agad. Nakali sila kagad. Tama ghost ah. Ang galing, nakali sila kagad dito. Tara, angat. Wait na tayo. Tara, pesto na tayo. Tapos pesto na. Hospital na. Ay, recon pa isa dun eh. Hospital eh. Hawakan na natin yan. Wala pang tao lang. Pwede tayong mag snipe din. Para sniper, para C4. Tingnan ko lang ulit yung gamit ko dito. Baka dito pa. Pinabanda yun. Ayun. Ang banda tal? Wala na, lagpas tayo tol. Magpas. Dito. Ayan, dito. Ito na. Wala na. Nakuha na yung gamit. Kinuha na nila. Oh, may naglaland yata din eh. Sabay sa ano. Parang may nagland dito eh. Meron ba? Parang lang. Uy, Tara. May pambili tayong ammunition. Kaya nga. may pinaglutuan pa dun oh. Dito ba tayo? Pupesto? Kunin na natin yung Mga taas. Kunin natin sa taas. Loot ko lang dito sa baba. Yan. Ay, looted. Meron dito. Easy. The enemy's busy. Meron na. Looted dito ah. Ay, naka-chopper oh. Naka-chopper. Ito, kuha na lang natin itong mga daanan na to. Okay na naman tayo dito. Lagyan ko kanya ng C4 yung chopper na yan. Ito. Got a target here. Oh, yun. Meron daw. Heading there now. Enemies in the area. Papasok to. Tatlo yan. Meron din dito sa baba. That. Yun. Meron din dyan, oh. May parating. Yun, oh. Ayun pa, oh. Mark the hut. Ayun na. Down siya. Enemies in the area. Ah, wala siya. Okay. Ayun na.
Basag-basag nito. Wow. Tinitira niya ako. Oo. Doon, oh. Kaya na, tumakbo. Sandal. Andito. Ay, sakyan. Pumasok. Hoy, may iba. May ibang nag-snipe. Parang may pumasok dito, ah. May tumitira. Ayun, kita ko na. Tangina, down ka hayop ka. Deployed. Be advised, friendly precision airstrike is there. Nice one. Owl Kid! Uy, tago. Di ba namatay? Siya yun, oh, Galaxy Roastal, yung pumatay sa'yo kanina. Ayun ba yun? Sali ka, Lods. Tara, Lods. Namatay Dal yung pa tatlo cover yun, ako, di ba? bibili akong gun. Ammunition natin. Sige, Lods. Patay yung tatlo, di ba, Tol? Patay yung tatlo yun. Hindi tali, hindi. Team wipe yan. Ah, hindi pa. Ayun na, binabaril ako. Ito. O, dito. Ina mo. Nandito pa pala. Ito. Mag-isa Patay. na lang yan. Patay yung dalawa dito. Patay yung dalawa. Oo, mag-isa na lang dito sa loob ko. Basag. Overhead. Saan? Basag yan. Saan yung Lods? Utang. Wala ko nakita. Enemy UAV overhead. Galing naman magtago nun. Nasa taas lang. Patay na. Nice. Nice. Tara, get down left. Ah, balik tayo. Ah. Meron dito. Uy, may ano siya. Bibili rin lang din ako ng ano. Aerostrike ko. Nag-drop dito. Heading there now. May ammunition ako ah. Okay, Village. may shield ako. Aerostrike ako. Friendly UAV overhead. Ayun oh. Ayun na, meron. Sige, Lods. Sali daw si Boy Tago. Oo, sige. Guard that. Umakyat na kayo ulit. Ah, nasa taas na ako, Lods. Bili ako ng strike. Copy. Enemies in the area. Meron din dito eh. You know? Ito. Heading there now. Tangina, may ibang Namamaril buwan. sa Oo nga eh, sa bundok yata eh. May bundok. Sa bundok namamaril sa bundok. May namamaril sa bundok ha. Sa bundok yan. Kita mo na, Lods? Hindi pa. Parang sa bundok yun. Ayun. Ayun. Got a target here. Ito. Bumaba sila. Nasa baba sila ng bundok. Santal. Tumikot na sila. Umikot na sila banda dito, Tol. Ayan, dyan. Nakita tayo nung ito. Dito pa rin. Moving there. Ano? Ayan o, may kalaban tayo dyan. Tol. Down. Let ko lang yung saglit. Meron pang isang kalaban o. Nandito sa loob. Sa blue? Ah, yan yung Oo, nasa isang sensor bumaba ko. kanina. Oo. Nasa sensor siya o.
Ayun, nandyan lang siya sa loob, oh. Oh, may naglo-loadout ah. Tayo magkabuntot. Yun. Ayun, nakita ko na. Tama. Andito kanina eh. Ayun, ayun. Moving there. Ayun na, nagkakamp lang siya dyan, oh, sa loob, oh. Uy, may nagkakampi. Tumakbo ang gago. Oh, meron dito. Anong mga Sa likod natin. bading ito? Makapakyat. Tumakbo. Meron dito. Moving. Nandun pa rin yung isa dito, oh. Nagkakamp lang yung sa loob. Disregard blast. Nagkakamp lang ang gago. May nagkakamp dito eh. Putang ina nito. Andito pa rin. Dito banda naman. Wait, what? Uy! Huwag mo talo. Mamaya na Nandiyan pa magtuloy. rin? Dito banda tol, dito banda. Ayun na, kita ko na. Dito. Huwag kang mag-replate. Ito. Tangina. Pindot ko pa yung ano ko. Putang ina nito. Uy! Jer, nadang kami, Jer. Pindot yan. Naka-SPR ako, hindi pang malayuan. Nasaan, tol? Tangina, lumipat na naman to. Ito. Nandito ang gago. Ito, nandito sila. Ayun na. Ayun. Hanggang lang tayo sa kanila. Mag-down kayo, airstrike ko. Ito. Down. Down, tol. Down tol. Okay. Dito. Ay, kalang. May dalawa kasi dun eh, kaya dun ka. Crowded, puta. Ayun na. Yun, down. Crowded, putang ina. Impact, no joy. Anak ng teteng, air crowded ang nakalagay. Down lang. Tagal ng ano nito ah, yung nakatambay dito ah. Hindi na umalis yan, ano? Dito. Ingat lang, baka kiyatin tayo yan. Binabantayan ko ang ate. Oo nga. Ayun no. Dito naman. Ha? Galang, tol. May plates ka pa naman, di ba, Lods? Ito. Meron. Yun! Meron ginagamit. Oh! May ammunition pa ako. Relocating the safe zone. Setting charge. Target practice yan. Loadout drop inbound. Patay kayo, putang ina kayo. Keep natin to mga. Binabantayan ko lang tong nasa likod natin. Ito na naman. Nandito naman, ha? Nandito. Ayun, nandun sila. Ayun, Ayun na nga. Kung Ikot yung mga yan. ikot mo ngayon, dahil alam nila, keep natin sila. Ayun no. Tangino, basag ka, hayop ka. Gago ka. Ikot na naman yan. Ikot siya. Wala sila mapupuntahan, tol, eh. Basag ka, gago. Yung susunod na circle, mag-plate na siguro tayo. Oo, mag-replay tayo. Down. Down yan. Meron dito. Down yan, dito. Ngayon na ka. Ayun no. Bitch. Assist elimination. Ina mo ah. Oh, may bumuhay dito. Saan sila? By station. Na tayo, tol. Plate up na tayo? Oo. Tapos, banata ko lang tong anong to. Isa, yan, basag na to. Dito. Saan tol? Dito, uy, may makita. May Putang ina, may nakakyat. Oh.
Nakakyat? Uy. Shit. Ang ina, nakakyat? Hindi ko napansin. Ay, na. Pwede natin bilhin mamaya. Yung sa susunod na circle. Ay na. I-rush natin. Gas inbound. Eh, dito Safe po. zone relocated. Pasok pa. Pasok. Alam nga. Dali pa ako ng putang na yun. Ay, nadali ka? Nahulog pa ako. Nadali ako dyan. Ay, kala ko si ano, matay. Hindi, may market pre, may market. Hulog ako tol. Gato siya, ayaw mo yun. Sige, ano na yan tol? Bump na yan. Mark the hostile. May ibang akyatan pa ba pala dyan? Oo, dun sa kabila. Kabila. Rappel din yan na ano. Ayan o, alam na lang nandiyan kayo eh. Alam na nila. Ayun o. Kaya na yan, kaya na yan. Oh, dalawa dyan. May bumuhay pa. May bumuhay pa. Ayan. We're in safe zone. Watch for enemy. Ayan. Ayan, okay yan. Walang pangpain. Kaya yan, kaya yan. Ammunition yung nahulog. Putang ina. Ulog mo yan? Bala to? Oh shit. Ayun o. Uy, yung binabantayan ko. Nainawanan ko. Bantay mo dyan. Bantay mo naman dyan. Yung trabaho ko. Kailangan security guard tayo dito eh. Yan o, habol pa kayo ng ano sa bilog oh. Ayun o. Got a target here. Ako, pumuhay na naman. Ba't palagi nila? Yari ako tal. Uy, Kailang lads. Umakyat ba? Hindi tal. Meron sa taas. Get to the safe zone. Dropping into the AR. Parang may nag-drop sa task ko ah. meron sa taas, meron sa taas, meron sa taas, Jer, meron sa taas, Jer. Ayun, kita ko na. Ah, wala sa baba yata. Nasa kabila nyo na yan, pre. Pasok pa yata ito eh. Ayun o. Andito, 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 andito. Ayun o, ayun o. Barilin mo lang tal. Saglit. Sige, baril mo lang. Para sa ilo din sa luguro niya. Yan tol, hindi gumagalaw. Down, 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 Hindi down, gumagalaw, tol. Gas is moving in. Karga, Jer, karga. Ay! Uy, nalaglag pa si Jer. Di, nabutas yung ano? Basta ha. Pwesto ko. Nabutas yung salamin. Oh, nice one, sa inyo pa ang butas. Jer, kaliwa mo. May pang sa kaliwa mo. Sa kaliwa, Jer. Ayun na. Kaliwa. Ayun na. Asan? Dito, napatay ko. Oh, patay na, tol. Patay niya, tol. Tanga din yung ano eh. Labas ka, Jer, labas ka. Ayun o. Nice one, Jer. Ay! Ay, putang ina. Dali ako. Nasa tangke lang, settle. Salto bang settle. Putang ina. Secure the win. Wala kasi akong ay, yung gas mask ko hindi gum. Number 5. Tagdan mo yung tama. Yan na ba si ano? Wala, Yung iPad. wala pa si Boy Tago. Serious mo na. Dami lang. Wala.
Ah! Ah! Sayang, no? Oo nga. Kabang ng mga pocha dun sa may truck. Nahulog ako sa ano. Yung pag-airstrike nila, yung nabasag yung tuntungan ko. yung ano, yung nakita mo yung sinabi mo na ano? Yung kanina nasa baba, first floor. Hindi pa ako napatay nun. Enemy dropping into the AO. Dropping. Kala ko sasali sa Boy Tago. Kakain lang daw. Nagpa-reserve ng spot. Ooh. Enemy soldier incoming. Alright, now we do this for real. We do this for real. We do this for real. Battle Royale. Saan Set tayo? a drop point for your team, soldier. Kaya naman. Pili. Gas is approaching your position. Move to the safe zone. Kaya naman pumili. Yes. Tara dito. Maril ka agad eh. O, umpisa lang eh. Huwag magbaril. Mainit pa masyado eh. Mainit masyado, no? Mainit masyado. Relax Wala. na. No, may selfie dito. Ay! Your primary objective is to kill them all. Oh, selfie diba? Selfie survival. Unang kagat, tinapay lahat. Angel's Burger. Angel's Burger. Unang kagat. Tinapay lahat. Pinapay lahat. May amination ako. Yung. Okay. Okay, master. Oh, dito pala yung selfie na sinasabi ko. Yung Sana all. China oil. load Tara, load ako. out, tol. Load out, tol. no? Kaya nga eh. Tara, tara. Umaapaw ng pera natin. Umaapaw. Sana. Request
the recon flyover. UAV entering the Nice AO. one. Kapulot. Ayun, no? Papunta na yata. Loadout drop inbound. May bala si Lods. Moving. Yun na pa. Disable vehicle. Sa? Be advised, UAV is bingo fuel. RTB for resupply. Pera ah. Bili kayo ng kung ano. Yeah, strike. First strike. Ayun, no? Basag go. Basag go. Basag. Takbo yung dalawa, yun o, takbuhan sila. Meron. Wala na, nagtakbuhan tol. Ayun yung isa, nasa bunda ko. Ang layo naman. Ayun o, ang layo niya. Ito, meron dito. Kalaban tayo kanina sa kaliwa eh. Down isa. Down yun. Nire-revive niya. Be advised, friendly precision airstrike inbound. Mari-revive niya. Putang. Ayan na. Down, dalawa. Ah, nice. Bakit ayaw ng akin po? Ayaw makita. Ayaw gumanda. Too crowded ang inaano niya lagi. Ayun. Yung Andun pa makita. rin tal, dito pa rin. Andito. Be advised, friendly precision airstrike inbound. Dito siguro. Ano, wala ba? Yun. Wait, wala. Ayun. Natuba tuloy. Tuba. Basag yan. Down. Nice. Push natin. Ano nakapasok? Yun. Yun pa. Ito pa. Sa taas. Tara, tapos na natin. Ay, kill confirm. Assist elimination. Pinatay nila tol yung mga ano muwata. Hindi pa nag-record. Ito, meron pa. Ito. Meron dito. Nakawait. Pumasok sa blue. Saan tal? Sa station. Asan natin? Dito. Pumasok sa... Nandito sila tol. Yan. Nandito sa loob na yan. Nasa loob na yan. Sumusunod na ako Sa loob sa'yo. na yan. Tara. Tatlo. Ito ulit. Tatlo yan tol. Ah, Oo, tatlo yan tol. Tara. Tumangkin na yan. Iba na. dito na. Wow, ito. Oh, down yung isa. Basag yan. Ito pa. Uy! Ah, sa likod pa. Ayun na. Bilis naman mag-recover. Gamit ko. Redeploy. Pag na-down ka, tuluyan mo na eh. Pinuloy ako ng isa. Nice. You can practice your aim while you wait. Taunting your enemy is an effective way to get inside their heads. So is a well-placed stone. Tama sana pag pinasok ko. Yung isa kanina. Nasa labas pala yung dalawa. Sa baba mo talaga. Sa baba. Nice. Ayun pa utal. Fight's kicking off. Self-sorted, you're up. Inap niya na. Sige lads, tapusin lang namin. You return to the front line. But if you lose, you're done here. Ba't ka namin? Gago kayo ha. Time to earn your freedom, soldier. Kayo ha. Tangin na kayo ha. Yun. Next one. Sayang na sayang. Na ano mo na siya? Na team wipe? Patay ko na. Uy! Pinsan! Tatawagin na kitang pinsan. Ayun, pero to. Well, pero dyan, bilhin natin. Sakto na tayo ngayon, Santino pero ano. muna. Ito lads. Ay, meron ka na pala. Bilhin ko na to.
Insan. din yung gamit ko. Insan. Hindi na inap niya eh. Inap niya kasi eh. Buti na ano mo yun. Pag ako hindi ko kayang ano eh. Hoy! Taking active fire! Hindi ko maano to ah. Daddy. Oh, may sasakyan dito, dalawa. Putang ina, bakit may tao dito? O yan yung pa-drop kaninang isa. Yan yung pa-drop kaninang isa, tal. Ayun. May bangkay pala dito. Nakaiga lang. Ito nga. Dito nga, putang ina ito. Uy, may tao sa loadout. Meron. May tao. May tao sa loadout. Tara, pre, tara. Ito nasa akin. Down. Oh, down the stairs, dude. Fuck! Uy, meron pa iba, tal. Meron pa to. Patay. Patay na. Meron pa yata sa taas eh. Meron pa sa taas. Sa likod ko meron. Ito. Kailangan tulay. Putang ina. Yan, tangos lang siya. Ang gago. Survive, they can redeploy. Meron pa. Nakasalubong ko pa. Patay nyo na. Sige lang. Go nyo lang. I've been sighted. Saan yun, tal? Sa kabila ng bridge. Nakakulay puti, Down. Kunin ko yung gamit ko. Meron pang kalaban tol sa bunker ha. Sa taas ha. Reloading. Tal. Rocky system deployed. Basag ulit. Push ko na ah. Tara. Basag yan. Down isa. Nice. Nice one tol. Wala akong ghost So ko. guys. Kaya na ako ng gusto ito. Ba't hindi ako makaloadout? Uy, iba pala. Sa Bali. Nawawala Tara na, yung gas na pre. Dami nating winipe dun ah. Tatlong Oh. team. Sa kaliwa pala dapat tayo, di ba? Ah, Sa kaliwa dapat tayo. tayo. Di ba? Gusto niya. Gusto nyo. Tawid na tayo, tara. Tawid na tayo. Nakatakot yung downtown na yan. Ayoko nga din dyan. Putang na. Hindi mo alam eh, may nakatutok na palang sniper sa ulo mo eh. Oo nga eh. Taas baba eh. Alam niyo yan. Next bounty contract. Hindi ba yung team natin na pinatay natin din eh? Oh, May yun, papunta, yun. may papunta. Kukunin yan. Ay, bumaba. Bumaba. Enemy helo! Bumaba. Positive ID on the bounty target. Sort them out. Ito. Bumaba dyan, nasa bayan. Dito. Moving there. Ayan, sabay na yan. Umalis siya. Basag. Dalawa sila. Saan yung load? Sa load ng bahay? Hindi. Wala na, umalis na. Nagsasakyan na. Wala na, umalis eh. Umalis ang mga gago. Advance stop pa tayo konti, gusto niya? Tara. Tara, konti pa. Para hindi tayo nag-abol mamaya. Oo, para hindi tayo Sila nasusugod. mamaya.
Just call my name. I won't be there. May ammunition ulit dito. Ito, kunin ko. Sige. Ako na magdadala. Yung bounty natin, nandyan lang ah. Dito. Ang tatatambay. Punta ako dito sa blue. Tol. Shifting location. Nagpakita yata ako ah. Nasa simbahan lang sila. Nasa chapel lang sila. May nang snipe. Andito na, Ano, clear? malapit na. Gas is closing in. Relocating the safe zone. Enemy UAV overhead. Nandyan lang sila oh. Ayun oh. Down. Ay, ATV sa likod. Kami. May TV sa likod ah. Saan na tol? Ito pa. Fire. Bounty target is down. Patay yung bounty. Ay! Puta, meron pa kasama. May kasama. Meron pa isa, Tol. Ayun, Ito na lang yan, meron pa Jer. isa. Ito na lang yan, Jer. Oh, shit. Katago ako dito, Tol. Isa lang yan, pare. Reloading lang. Buhay Santino pare. Yan. Bawi, tol. Mag-isa lang yan. Pumasok siya. Mag-isa na lang. Pumasok siya dyan. Wow. Pumasok, tol. Pumasok siya. Ayun na. Gas is moving. Andito. Sa taas dito. There now. Ingat, Jer. Huwag ka masyadong aangat. Makikita ka. Target marked. Inner-strike ko. This is Tracker 3-1. Good copy. Track inbound. Aktatin mo kaya, tol, yung ginawa mo dati, tol. Inakit ko, Tol. Basag, eh. Asan na? Hello ba? No joy. Andito pa rin. Ayun, Jer. Oh, nasa... Ayan. Andyan lang siya. May pa-drop. Steady charge. I'm taking Ayun, fire. oh. Binaritan niya, oh. Uy, Ayun, oh. Hindi ko makita ang hayop eh. nasa tapat ng chandelier yata. Saka ano. Nasa gilid lang siya, tol. Nasa gilid lang. Plate. San banda? Sa baba mo. Sa kanan mo. Baba mo yan. Ito. Kanan. Uy! Taking fire. Uy, Jer. Basag. Nandun pa rin, Jer. Meron ako nakita sa taas eh. Awin. Ayun, oh. Down. Saan, Jer? Nakabawi na, Jer. Usok pala yun. Jer. Nalilito ako. Ay, plato. Yung Bayan bala ko lang na si po, Van. yung bala. Yung bala. Ano yung Juggernaut? Yung gumagalaw na yan? Juggernaut. Juggernaut yun, tol. Kalaban yan. Hindi. Hindi, pwede natin kunin. Hindi. Pwede natin kunin yan. Nasa taas yata eh. Gamit ko, ah. Hindi. Nasa taas pa. Pababa pa lang. Oh shit, sa atin yan. Kunin mo na, Carlisle. Ito may tira. No, stop ka, no. Punta tayo doon sa malapit sa Juggernaut kay ano, kay Lodi. May mga papunta. Ah, kukunin din. May isang truck. Kukunin nila yan. Kukunin nila yan. Ay, linagay sa taas ng truck. Pinakapture ko tayo. Ah! Tangina na, namatay ako. Na-stuck ako sa ano. Putang ina, nakuha pa niya. Ayan, patayin mo. Kinakapture niya yan, kinakapture niya. Wala na, nakuha niya. Ay, nakuha na niya. Buhay mo muna si Lodi.
nakuha niya, tol. Umalis na. Pwede pa. Double pa. Lapit ako, tol. Ay, patay. Kunin mo na lang mga pera to. Ang dami pera ni Kwan dun, no? Yun. Aid station here. Kamu papakita sa ano. May Juggernaut na naman. Kailangan na lang yariin yun. Lugi tayo dun. Balikan yung gamit mo. May bumuhay pa dito. Yung balikan yung loadout. Oh, hindi mo. Pwede tol. Papatayin ko sana yung ano, yung... Di ma-pick up yung selfie, ano. Hindi ko makita yung baril ko. Ha? Magkakampla yung Juggernaut to. Utang yun. Nag-Juggernaut pa, ano. Malapit ko na matapos kanina eh. Nakapag self-revive ang hayop. Dapat pala tinuluyang ko eh. Na-stuck ako sa ano, sa may box, yung pagtalong ko. Patay sana yan. Hindi lang tayo ghosted. Ayun oh. Nandun. Yun. Ayun, may kalaban dyan. Ayun. Naubusan pa ng bala. Down tol. Down siya oh. Saan tol? Uy, nawala. Ayun yung Juggernaut to. Yung Rambo. Where you going? Where you going? Where you going? Yung Juggernaut to. Moving there. Hindi na Juggernaut. Ayun. Dito sa akin. Meron. Sa red live ping. Dito may kalaban dito ah. Yan oh. Yan oh. Ayun. Naubusan na naman ng bala. Roger that. Meron akong bala, Jer. May Ay, naano ko. Na hindi ako nakapag-reload pala. Basag. Saganda. Down isa. Pasok sila sa atin, pare. Wala na akong bala. Meron akong bala, tol. Tal, pupush ko to. Pa-support ako. Sunod ako. Moving in. New safe zone. Sino tayo? Uy! Down isa. Wipe. May nangingilam. Nice one. Contact. May tao dyan. Oh. Plating up. Ground drop heading your way. Parang sa bahay, ah. Tol! Ito. May kalaban dito. Straight up lang oh. Tol, akit tayo, tol. Kuha tayo ng bala, tol. Lagay ako ng bala dito, tol. Nice. May iba pa. May bagong pa. May ibang team, ha. Tol, dito na kayo, wala tayong bala, tol. Sige lang. Ito. Papunta na sa'yo, ano, Carlisle. Kaya nga, wala akong bala eh. Dito na kayo. Babagsak itong bala pa rin. Sige. Ito pa. Dito. Ito yung bala natin yung dito. Open tayo. Hayop. Tayo, tol, open tayo. Andito yung ito na. May kalaban Uy. dito. Ito may tira sa atin. Moving there. Tol, wala akong bala, tol. Lagay ko na dito. Down. Patay. May bala tayo. Bala. Place nyo. Kailangan nyo? Ha? May plates ako. Goods, tol. Okay, guys. Tangin na, open tayo. Nakalimutan. Satchel ah. Armor, fire position. Kunin natin ta. Tol. Okay. Reloading. May airstrike pa.
Hindi pa namamatay yung jagger nito. Ano makalaban na yun, makalaban na. Pwede tayong pumunta ano, saan kaya tayo magtatago? Yung kalaban dyan ah, may kalaban dyan sa... Meron dyan. Sumisilip sa bintana kanina eh. Meron. Ayan na, ito na, Ay, sorry. Lumabas na. Down. Only two. Patay. Wala na ang plate. Ito, Lods. Tol, dito, tol, meron na ka. Bagsak mo, Lod. Yung juggernaut tol, problema natin. Tangin. Yung jagger. Puta na, nakapasok dito. Long distance tayo dun sa ano, plates. Sa ano. Nakpo. Pinasak tayo dito ng mga to. Sabi na nga ba, patay tayo dito. Ayun o, harap-harapan pa natin. I'm taking fire. May kalaban Oh tayo. shit. Sorry. May kalaban tayo dyan. Sige lang. May kalaban tayo dito. Sige lang. Mali pa yung pinuntahan ko. Ang pangit ng pwesto natin. Yung Juggernaut, nakakasira. Hindi pa. Ika pa. Ano pa yun? Halika dito tol. Putang ina. Nandyan na yung Juggernaut nasa harapan lang. Juggernaut tol? Yung Juggernaut tol? Yung Juggernaut. Kaya mong patayin niya tol yung mga Juggernaut. Hindi ka niya nakikita. Tignan mo. Ayun yung Juggernaut to. Ayan ka lang tol. Ayan ka lang mga sarap ng mabay. Ayan. Ang pinag-counter tong mga to. Ang Juggernaut na to tol. Tignan nga natin yung Juggernaut. Tol, kills ang hayop. Juggernaut to. Sabihin nyo lang pag okay na. Tang ina nyo ha. Sayang, Lods. Makamper pa mga to. Nagawang kami ng ano eh. Juggernaut eh. Kanina eh. Pwede mong bangga-banggain ha. Bagal eh. Ito nang pinukpok ko. Wala, hindi sila makalapit eh. Hindi na alam na. Tang ina, bubo. Tangin ang yan. Inang to. Ako na yung pinukpok. Makulit ka talaga na. Si Boy Tago. Kana, Lods. Boy Tago. Yan na ba si... Balik mo nga yan. Nandiyan ba si Boy Tago sa inyo? Sa friends niyo? Ba't hindi ka makita Wala dito? naman tol. Wala. Saan ka na, Lods? Sa Howl Kid. Ay, ba nag-invite? Sali ka, Lods. Hindi ka naman makita sa ano, online. Sali ka sa amin. Naka-invisible yata eh. May in-invite ako eh. Not joinable ako. Naka-public ako eh. Gusto yung ano? Mag-join sa kanya. Wala ka rin sa listahan eh. Baka naka-invisible ka, Lods. Invite ko kayo, Lods. Invite ko kayo. Wala na. Naka-invisible kaya to, Lods? Hindi ah. Wala sa listahan.
Hindi ko alam kung bakit. Wala eh. Naka-not joinable naman kayo. Ano ba matanggal yun? Public. Naka-public ba yung party mo? Party settings mo? Oo. O bakit kaya ganun? Hindi sumutot ng 1 AM. Sabi niya 1 AM. Friday. Friday lang yan. Friday and Saturday. Ako ata sumagot niyan 1 AM. Friday lang naman. Sayang kung kayo nakakuha ng Juggernaut na nalo kayo. Meron pang umepal eh. May umagaw eh. Check your gear and weapons. Planes are making ready for deployment. Today. Bonasera, boy. Yo. Tayo na tayo. Kapulpit ka? Nakapultit. Naglasin. Nagburis. Tabel. Tabel. The legendary. Papalit atong pangalan ha. Takkel na takke. Dakkel. Dakkel. Pwede. Takkel na takke. Para sa baba natin. Ayun, baril. Nakangataki. Sino yun? Si boy, nakakatakot ko yun mo. Oh shit. Tal, Baba pa patulang. ako. Nasaan na tol? Andito, nagtatago lang dito. Dito lang yun. Di ba angle lang yun?
Ayan na. Ingay ng truck ah. Ayun oh. Pan. Dito. Closing. Copy. Let's one boy. Sa taas na. Tingnan natin. Putang ina. Tapa. Ito nandito. Ayaw pa mamatay? Tumawag ng kasama. Meron dito. Helicopter here. Yan, hindi pa namatay yan. Nasa taas ah. Enemy UAV overhead. Kailangan ko baril. Katong ka. Guloy na. Patay. Meron pa sa akin. Meron pa dito. Dito banda. Moving there. Saan? Tingnan pa rin. Tara. Nasaan na yun? Ba't ako niyayari na itong mga hayop nito? Tara. Throwing smoke. Hindi tayo nag-load. Nagyoyosi lang, nagyoyosi. Dahil nga sila dito doon. May tao Load sa out? taas, tol. Load out? Tol. Ayun. Kita ko. May tao sa taas, yun ha. Basag na yan. Nice. Nice one. Patay. Nakapak ako ng takche. Objectives updated. Move to the Meron next pa, location. meron pa. Akyatin ko sa kabila tala. Akyatin ko sa kabila. Sige, tol. Enemy movement. Basag yun nandito ah. Pakita mo yung ulo mo. Basag yan, tol. Basag. Ayun, basag ulit. Pakita mo yung ulo mo. Haha. Inakyat mo? Oo, akatin ko. Akiyatin mo na. Nakyat ko sa kabila. Ah, pinatay na. Ito. Putang na. Nandito. Ay, naubusan pa ako ng bala. Ang bahala. Teammate has entered the gulag. Saan na siya tal? Survive. Nasa taas pa rin. Sa may zipline. Gilid. Copy. Lang, nasa gilid lang. May malapit na. Uy, meron sa likod ko. Meron dito ah. Ah, dito na. Patay ako. Dali kayo. Dali ako. Hindi yung tumakay sa akin. Hindi. Naubusan ako ng bala. Nung pagkano ko. Survive and you can redeploy. Palagi na lang. Naubusan ng bala. Listen up, soldier. Win here and you Tang return ina to mo. the front line. But if you Dali, dali. Patay matal. Dali na. now, go sort this fucker out. Nakaload out na pala. Nakaload out na yan? Oh! Bilis ah. Sa atin na yung pera nila. Meron pa sa akin isa. Enemy UAV overhead. Andito. Teammate is redeploying. Stand by. Saan yung loadout nila? Ito. Halika rito. Ghosted tol. Ay, Nandito tol, lang. Ito. Ah, nandito lang siya. Nandito. Ayan o. Nandito siya. Sa blue ko. Yan.
Pasukin natin. Tara. Tara, kabilang tayo tol, kabilang. Patay na yan, patay na yan. Patay na. Satchel po. Basag, basag na yan. Loadout? Tara, may pera na tayo kanina eh. Low. Ito, sakto na. Ayun, sakto. Uy, may nagbuhay doon, no? May nagbuhay doon, no? Tara, load out. Tara tayo mag-load up. Balik pa tayo dun. Kunin nyo na to. Heading there now. Primary Ah, satchel objective ah. accomplished. All supply boxes found. Tara. Loadout drop headed your way. Uy. Pa-drop na nga. Load out si Mayor. May loadout din dito. Bibili lang ako ng ano, UAV natin. Hindi ako nag-snipe. Nag-rectagos na ako. Kaya yung content pera, tol. Sa? Totoo. Bibili lang ako ng UAV natin. Loadout drop inbound. Ang kailangan nyo? UAV? Meron dito. Ayan na, Ito to. Ayan. Down. Campo Beach, sabi niya. Discussing closing tickets to the new safe. Ito. Nasa laman. Basag tol. Basag na yan. Precision air. Allied inbound. Meron pa dito. Ibang team na naman. Hindi, napatay nyo? Saan dito? Dito pa rin. Ayun oh. Lilikod ako. Dami siya. Down. Patay. Next one. Tol. Invite si Chef Zoro. Ah. Sabi ka puno pa eh. Ha? Sabi ka puno pa. Friendly UAV overhead. Para pag ghost tol, yung ghost natin. Dami nito, oh. Gate pick natin to. Oh. Kaya nga, no? Ano, hintayin na natin sila? Shopping. O go-ghost tayo. Yung go-ghost natin. Asan tayo? Diyan tayo. May, Tara. satchel, may armor box dito. May satchel pa doon. Nice. Sa blue. Ta. Armor box sa satchel. Ay. Meron akong dala dun. Gusto yung gatekeep yung mga data? Tara. Yeah, gate pick natin yan. Tayo sa taas. Pwede kayo UAV pa, oh. Ayun. Bumili ako UAV. Ito yung pera. Oh. Meron din ako. Sige. Hindi, meron ako dyan. Meron ako Bili na lang ako ng... Oh, sinong bibili? Ito pa, pera pa. Precision mo dyan. May UAV na ako. Mamaya na lang. Ito pa, pera pa. Pop nyo na, baka nakarating na yan. Ako na muna. Ghosted na. Sana. Dito sa loadout natin meron. Ayun oh. Dalawa. Dito na. Isa dito tsaka isa dito.
Saan ba tayo? Mayari na yan. Dito na. I-keep natin yung mga yan, di ba? Mhm. Guard right ata sila. Bumuhay dito. Bumuhay dito. Dalawa binuhay niya. Vehicle marked. Push natin gusto niya. Recon flyover. Siguro. entering the AO. Moving up. Dito banda. Buy station located. Ano, sa kabila na sila eh. Ayan na, meron tao sa baba natin, boy. Boy, nasa baba natin, boy. Kaya nga eh. Ito to, sa baba namin. Ayan na, pumasok sila dyan. Ah, dito na. Dalawa dito sa akin. Tatlo. Down yung isa. Patay. Uy, naka-shotgun. Naka-shotgun. Nice. Nice. Oh! Ito. Ay, nasa pintuan, tol. Nasa pintuan. Enemy's been here. Easy. The enemy's been here. Diyan na. Taking fire. Ay, meron pa. Tangina, may ibang tao tol. Takbo muna. May ibang tao tol. Oh, tangina. Wait. Yari tayo. Yari tayo. Load. Light vehicle here. May nangyaylam eh. Yan na. Hinahanap niya ako eh. Nako, Jace. Ayun. Sa taas. Nasa taas na. Nakulang pa ang bilian ko. My pleasure. Put your head to the safe Ayun na pare, kita na ako dyan. What? The fucking camper. Alam. Ayun. Alam. Timpla lang ang kapital. Wala tol, ikaw nasa taas eh. Sorry. Papalusot pa yan. Wala tol, Papalusot nasa pa taas eh. ka nga. Asan na sila, tal? Uy, diyan sa pader. Taro pa ako dito. May nag-gatekeep. Ayan na, ito to. Against the wall. Copy. Uy, meron din dito. Nanggig. Tagtinang yan. Sorry boy. Mas lang yan, warm up lang yan. Kamot mo na naman ha. Kinamot mo na naman.
Nangyari. Tagal ah. Ang tagal. Bakit ang tagal? Ano yun? Get yourselves a proper warm-up. We'll be deployed soon. Putang aangas ng sasakyan. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Hostile dropping into the area. Watch the skies. All right, that's enough mucking about. Now we do this for real. No, we do this for real. Battle Royale. Mark a drop point for your team. You'll lead them in. Yun, ping kayo? Safe zone. Copy, copy.
Kaya. Hello. Low. Low, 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 low. Yo. Hindi, sige, sige. Location now. Yo. Hello, hello, hello. Hello. Ah, hello, hello. Rinig mo ka? Oo, sige, sige, sige. Ayun. Lalaro ka? Wala eh. Wala, 2 na work ko ngayon. Oo, tsaka na. Sa work. Yan ang simbolo ng Teammates in the gulag. maraming pera yan. Pilots redeploy. Mukhang hindi ka na makakapagmanok niyan na. Tagay ba tayo Sabado? Sabado? Ah, Pagka ano, sige, sige. tuloy tayo. Hindi, pwede naman ako pumunta sa mall eh. Tapos, Tapos tambay muna ako doon, hintayin ko kayo. This is the gulag. walang pasok si Boss Eugene eh. Wala rin ang pasok yun. Adi, hintayin ko na lang kayo nandito sa bahay. Basta na-text kita pagka ano. Sige, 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 sige. Always have a go. Ay, nakatingin mo kayo? while you're Hindi waiting. pa? Give them some choice words or Mahirap mag-chicken. well-played Sino yung isa? Sino yung isa yung nasa ano? Si Taga. Ha? Si Bay Taga. May tago ba yun? Ah, Sino yun? Oo. Kaya pala eh. shot. Get yourself sorted. You're up next. Naglalaro pa rin kayo? okay. Ah, sige, Listen sige. up, soldier. Ah, okay. Win here and you Wala, return sana to the front makakiging kayo. line. But if you lose, Sana nga eh. you're up, soldier. Let's go, fucker out. Mali yung aim ko. You back to base. Nalikuran ko na siya eh. Apat yung sa akin. Ang dami ng pera ni paring boy. Eh. Ang dami. 13-6. Pera. Yun lang. Sa isa lang ha. Yes, sir. Shoutout na kayo. What? They're returning to base. Puta ina. Wait lang, pwede na. Pwede, ay. Hindi pa talo, hindi pa. Oh, pwede na. Maglulolot pa? Sorry. Ay, hindi. Kulang. Walang ng kan. Armor. Carl. Okay na ba? Lot pa lang dito banda. Yung sa Hindi pa looted dyan ah. Ayun. Wala na lang nang... ng kan. Three, 6, 7, 8. Walang pa na 600 eh. Walang kasama. So, patay, baka may na-generator. Dito eh. Mahirap dito eh. Nagpimpang Parang hayop. may bumabaril dyan sa'yo, ano, Santino ah. Check ko lang Wala, to. wala tal. Meron dito pero. Pwede na. Ayun na, Tara, tayo. tara. Balik tayo. Ay, saan tayo? Sige. Eli, may Eli ah. Diyan tayo. Hindi, nagking yan. Dito na ba? Ayan. Tama pala yung pwesto ko. Come here. Uy, Mga baril. may tumitira. May mga baril pre. Ayun o. Ayun o. Balikan natin yan mamaya. Nakakulay blue.
pero. Kailangan. Hindi kayo bumili. Enemy kilo! Ha? Kulang pa. Wala, wala. Santino. Watch it! Hold on out! Loadout drop headed your way. Ba't di makakuha yun? Ba't nga? Saan tayo pupunta na? Ayaw. So yung balagan yung mga dito kanina? Sa mill base? Base. Ah, Pwede. Saan pa ba? Uy, ano yung bakit? Ah, saan yung helicopter? Saan? Wala akong bahala. Enemy helo! may bumabaril eh. May snipe. Ito pare, tol. Balang, may bala pala kayo, no? Pre, tol. Sige, sige, Lods. Bala mga boy. Nice. Thank you. Bakit naglalag yung reklamo? Lalag din ako. Naglalag, tol, ha? May gas mask dito. Got a gas mask here. Enemy kilo! Hindi nagamit ng ganyan si Jer, kaya hindi na kukunin niya. Loadout drop headed your way. Ay, kukunin ko sana. Dalawang box. Sige. Dalawang box, dalawang box, dalawang box. Enemy helo! Papunta sa run loadout. Marking new safe zone. Enemy kilo! Tara, pre. Ano ba yung gawin ng loadout? Nasa taas pa. Supply box Tama-tama yung scavenger sa inyo. Oh. Patong ka dito, tal, para makakuha ka. Naka. Liwanag. Patong ka sa lap ko. Puta na. Parang bakla, ano? Tumalong ka lang, tas F mo, pre. Uy, nawala yung... Uy, iba yung RAM 7 na to. Yung akin yan. Surfing ko. Nawala yung... Ano, may truck ko. Nawala yung baril ko. Ito. May truck dito. Magka-camp na. Ito. Ah, ito. Thank you, thank you. Nakita ko. Nasa baba yata eh. Bibili. Ano? Ready system deployed. Okay. Nasa taas pa hayop. Saan? Ah, Nasa taas yung gun. pwestuhan na natin yan. Yes. Uy! Meron dyan, Jer. Patay ko. Ito. Meron pa dito. Nasaan, tol? Andiyan, papasok sa inyo. Down. Two down. Meron pa isa. Pasok. Wala akong ano? Wala akong plates? Patay na, tol.
Wala pala akong plates kanina. Patay mo, tol. Patay na. Na-cancer pa si Jer. Wala akong reservang plates kanina. Yeah. Wala ka reserva. Be advised, friendly precision airstrike Sa bato. Sandal. Sa bato. Tingnan ko, tol. Sa... Patay. Nice, Ang nice. dali niya. Granada. Grenada ko. Nice. Hiri natin si Jer, pre. O, pera. Itong pera ko. Very nice. Very nice indeed. jackpot, cash here. Kunin ko na tong scab dito. May tao dito eh. Oo. Nandyan yung kanina. Nasa ili kanina. Oo. Bubuksan yan sa next na ano. Sa next na update. Ang daming gamit. Ang daming gamit dyan, Jer. Salamat. Nandun pa yung loadout ko eh. Kabalikan ko. Oo, kanin na lang, pre. Matay ako dyan. Hindi dahil sa'yo kami. Patay din kami. Okay. Human kill. Hanap lang magandang baril. Liwanag ah. Ano lang. Ayun na. May tumitira, tol. Meron na naman. Dito. SMG here. Bumabalik. Kababalik yung kanina yan. Bumabalik ka. Tara, tol. Ayun na. Moving. Disregard last. Moving. Disregard last. Nandito. Down. Nice. Ayun na mo. Hmm. Primary objective accomplished. All survivors inbound. Uy, meron pa iba. Dito. Mark the hostile. Gas is closing. Get to Uy, the safe I'm zone. broke. Ayun na. Nakita ko na. Ito. Bilis makbo. Yari ako. Yung Rambo. Allied cluster strike Yung inbound. Rambo nandyan, Jer. Nandyan yung Rambo, Jer. Sa left side. Satchel dito. Ayun na, binabaril na ako. Okay, ping. Dito. Dito na dito. Dito sa dito. Ayun na. Down. Ay, down din ako lang. Asan bumaril sa'yo, Jer? Dun sa pinabaril niya, no? Santino sa bahay. Sa green. Na-down yata niya eh. Down ko. Thank you ulit. Meron dito eh. Yung Rambo. Nandun pa rin. Doon pa rin. Hindi na nagpakita ang hayop eh. Gas is closing in. May Rambo dito kanina eh. May Rambo kanina. Nakli yung Rambo. Oh. Ingat, Jer. Umikot kasi yung Rambo pa rin. Umikot yung Rambo. At wala akong plate. Hayop. Nice round dito, dalawa. Ito. Extra. Satchel ka na ba? Meron akong shotgun. Wala lang pala. Inubos ng mga hayop dito. Ito na. Sakyan. Ah, siya yan. Na-stuck. Pumasok. Pumasok.
Patay siya. Patay yung isa tol. Patay. Ultim pa, ultim. Ay, sa bahay. Oo. Setting charge. Nasa taas ka na? Wala na dito. Ah, wala na? na dito sa taas. Kunin ko na ulit yung C4 ko. Recon tayo, gusto niya? Tara. Objective updated. Secure that position. Enemy U. Ay, Enemy UAV open mo overhead. pa. Bilis. Open mo. Bili na tayong self-revive natin naman. Ay. Pwede ba nating tapusin na nakasakay? Hindi pwede. Oo. Sige, wag kang bababa. Oh, may nag-i-snipe. May nag-snipe. Hello. Dun. Recon intel secured. Solid work. Ren. Ay. Airstrike. Take cover. Nice try. Okay. Baba. Katurong. Hindi kayo bumaba. Na ano nga? Tatakbo sana ako na i-drive ko. Yan na. Ayun. Ito na. Down yan. Patay. Patay na yan tol. Patay na. Request recon flyover. If they survive, they can redeploy. Piling ko lang si ano. Entering the AO. Nasa Ay, bulag pa. nasa gulag pa Ano ba ba siya? namatay? Si Boy. Namatay pala si Boy. Sa sasakyan yata. Nadali siya. Tara. Ay, may gulag pa pala siya. Pwede tayo dito. Heading there. Ahan. Pwede na nating mag-ready na sa buy station. Tara tol. Lapit na tayo doon. Na-wipe ba? Hindi na. Oh. Ay, hindi ba? White tol. Enemy Nice. overhead. Boy, ano boy? Enemy UAV Walang kalaban overhead. Daming pera ng hype. Bili na kayo ng Enemy dapat ng UAV bili. overhead. Tagal eh. 31 seconds waiting for opponent. Gulag yung air ka na dyan. Tal, pa-drop nga konting pera niya, tal. Bebili lang ng Gulag yung air. Okay na to. Bebili lang pantawid natin. Sige. Sukli Ammunition box, so bibiling ko. Pag Makompleto pa kayo. Bili ka. Teammate is redeploying. Hindi siya Stand aabot. by. Yun, nice one. Ito, meron dito. Makakuha ko yung baril ko doon. Yun na. Meron pa dun. Pwede. Patay siya. Plating up. Kailangan na lang. Is anyone new? Abangan ko lang sila sa taas. Nandito ako tol, sa gilid. Sige. Target marked. Send it. This is Striker 3-1, good copy. Strike inbound. Sana. Down. Down wipe. Patay na. Nice. Tara, taas na. Gas is inbound. Marking new safe zone. May taasan dito eh. Sila yata yung na-team wipe eh. O, ibang team. Loadout drop on the Uy, way. sa atin yata circle ah. Ganda ah. Ingat lang, meron pa dito. Magkakamtal. Tapas na.
Sa test tayo para ano. Merong ano rito kanina eh. May nagka-camp dyan kanina. Hotel. May nagka-cap tol, may nagka-cap na tol. May nagka-cap na tol, meron na. Moving up. Gas is inbound. Clear pa naman tong sa bundok na to. Satchel ah. There's some armor. Clear pa naman yung mga bundok na yun. Clear pa yung mga bundok na yun. Clear pa yan. Clear. Tara. Dance tayong konti. May bumuhay. Dito. Buy station located. Stephen Cañas. Ayun no. Maraming salamat. Cancel that. Down. Be advised. Friendly precision airstrike inbound. Sata tayo. Ganda ng gamit ko eh. Nasa baba lang tong ano. Ammunition box pa ako ah. Sige, sige. Tal. Sige, Jar. Sige, Jar. Okay lang, Jar. Okay lang. Meron din akong 3 selfie. Baka kailangan nyo. Hindi ganun na. Gas is closing in. Uy! In the safe zone. Si ate ng bilog, pre, oh. Ay. Ayun na, meron dito. Ayun na. There's a vehicle. Dito ako sa likod ko. May nag-i-snipe? Pare. Meron dito, meron dito. Ito. Sa may truck. Vehicle. Kumakay na. Pwede mo lang yan, tol. Umalis, umalis. Ayun na. May nag-i-stop na dyan. What? What? May sniper doon. Palpatar na muna ako. Yan na, airstrike. Kaliwa din tayo. Kaliwa, tol. Kaliwa. Hindi ako makaakyat ah. Yung mga camper to. Yung dyan sila. Uy! Ang kalaban natin. Tayo na. Saan yung sniper na yun? Ayun na. Dito. Dali ako. Baba tayo dito. Sa kanila pa. Dito tayo. Down, Ayun. down. Sniper. Down yung sniper. Kanina pa yan, sniper na yun eh. Patay. May bang team. May ibang team ah. Patay ko siya, Jar. Don't worry, don't cry. Don't cry. Tumakbo. Ito pa, meron pa dito sa taas. Don't cry. Down ulit. Tal, pupunta ako dito. Oh, may bumuhay oh. Buy station. Ito. Uy, sa inyo yung circle. Punta kayo sa train. Uy, i-snipe. Nag-i-snipe. Kaya dito. Sige lang, lalabas na yan. Patay ka, ang sniper ka. Ayan. Uy, baka dadaan sa pader Ano mo ah. ha? Lalabas dyan sa pinto, second floor. Ayun. Yan, dyan. Lalabas mo. Yun. Ayun na. May isa pa. Uy! May tao pa sa likod ni Boy Tago. Yari ako na ha. Putang yun. Tal, taas ka na. Sa'yo na yan. Oh, sa taas ka na, lads. Meron dito kay Boy Tago. Oo. Di natin na yan.
Talikod. Yari pa Yun yung tayo. galing ng ano. Yung bumaba. Sa bundok? Enemy dropping kanina. Uy, pucha, nakachamba pa. Yung mga nanalo, umepal lang eh. Yung mga ano. I'm a great pretender. Cry, don't cry. Kailangan manalo Lakers ngayon. Kaya nga. Toto, di ba standing nila? Oh. Injured pa si questionable si Davis. Davis. Tayo. Alam na. Questionable pala eh. Questionable pa. Alam na this. Benta na. Kagaling sa game. Ang tagal eh. Bagmat. Bayag na bayag. Mabutang da. Butang da. Mabutang din sa amatan. Gago. Wala. Get yourself a proper warm-up. We'll be deploying soon. Hostile dropping into the area. Watch the skies.
Saan tayo? Alright, soldier. Mark a Bonyard na. closing inside. Safe zone. Yard! Hindi tayo. Alright, lads, let's get it done. Be advised, enemy team is Yeah, tracking your location. Binaunti ka agad eh. Enemy Sa soldier tayo na lang dito. moving. Pipili pa lang ako lang. Alam niya. Dito sa akin. Bounty back natin. Yeah. Uy! Ito. Dito. Pili ko pa lang Ang kayo inang kanina pa. na... Inaantay ko kayo. Ito. Putang na, bang ko itong isa. Bang ko na isa. Eh, Listen up, soldier. Win here, return to the front line. If you lose, na ako. you're up, soldier. Grenada! Stand by for reader. Bigyan mo sana. Inaantay ko kayo mamili kanina. Kapili na pala kayo. As lang yan. Teammate is redeployed. Stand by. Na-stuck ako. Teammate redeploying to the AO. Supply box ready for pickup. Got the armor here. Objectives updated. Move to the next location. Sayang na sayang. Ba ito? Ana, oh. Andyan na pala eh. Contract updated. New objective identified. Ako na, pare. Dating pag-ibig na alay. Alay sa iyo. Sa iyo. Alay. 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 Naku. Remix yan ah. It's the remix. Ludaw. Inbound. Ludaw. Yun ah. Ludaw na. Okay, luto. Diyan na sa'yo. Dropping money in the air. Yes, sir. Kaya ako nabibili. Ang dami naman M82 na sniper. Pangatlo na yun eh. Friendly loadout drop on the way. Saan yun na yun ah. Wala akong UAV. Bibili akong UAV. Bala. Friendly overhead. Gas is closing in. Online tira mong pera, ano? Five. Ito. May selfie dito eh. Pero red ang kulay. Ito. Selfie ah. Red ang kulay po siya. Gas mask. Ayun! Storage stock, nasa purple. Hindi ko kailangan yan pero kukunin ko. Thank you. Bilis na. Dumaan lang. May mga nakakailangan dyan ah. Babakbakan na.
Saan yung mga nagbabakbakan dyan? Ito, Dito? Dito, dropping. Down. Patay. How? Tahaw-haw ka pa. How did you know? How di Carabao. How? Yung wala pang selfie, meron pa dito isa. Got medical here. Tatlo na yung nakita kong selfie. Sa gas station. Kailangan ni Jerry. Hindi pa yun ni Jerry. Uy! Ha? Kailangan yan. Pero kung kailangan ko. Binabaril na ako. Nasaan? They're shooting me. Gas station. Ay, papuntang buy station. They're shooting me. Meron nga. Saan yung kalaban dyan? Ito. Katago ako. Down. Patay. Nice. Patay na. Meron pa boy, meron pa yan boy. Take cover. Allied cluster strike inbound. Science. Uy, saan Ano yun? Sniper! Ah, sa likod. Puso din naman ito. Saan? Saan? Copy. Uy, pinapatakusan tayo. Lalaya ko. Butan pa ng airstrike. Uy, no. Pababayin ko lang si ano. Sige, lads. Galing yan, Tor. Sumusugod na ba? Cheater yan, Tol. Tutak yan, Tol. Nakatutak. Ilang hayop to. Dali ka rin yan. Ano na. Tignan mo. Andun pa rin. Doon pa rin? Down. Down siya, siguro mo. Hindi, meron dito. You're down. Bahay pa lang. Drop mo yung ano. Friendly loadout drop. Lahat ng pera mo. Ay, wala palang buy station dito. Sa likod, Tol. Meron dito to. Marking aid stick. Tara, lads. Yan. Wala nang. Gas is inbound. Wala na yata. Namatay, boy. Namatay yung ano. Sniper. Meron ba? Meron sa likod. Oo, sa likod. Nahabol siya. Nice, patay mo. Tara. Walang umano sa sniper, no? Napatay mo yata? Oo, na-down din. Yeah. Napatay mo na Walang tal. Yung naki-sniper kanina. Namatay. Oo. Pag mauna ka, i-drop mo na yung pera dyan. Roger that. Meron pa ba tao doon? Walang nakalagay na team wipe kanina eh. Pero Try kong bumalik doon. Kunin natin. Fight ako. sige, punta kami dyan. Pero may Loadout bumapan din sa likod, kanina doon, ah. sa may train. Hindi, yung kaninang tumatakbo ko. Ayun yung ano. Kala ko Enemy UAV overhead. Got gas moving in. Wala nang bala ng sniper. Maubos ah. Ito. Ayun na. Mark the hostile. Ito, sniper. Enemy dropping into the AR.
Asan yung nag-drop? Yung sniper ah. Wow. Saan yung nabaril mo? Ayun sa may na. Putang eh. Left and right ah. Uy! Tanga, titirahin na naman ako. Uy, ayun. Ang galing naman mag-snipe nun. Uy, nasan yun? Ito, andito. Tinapos ka. Ayun, Yung nakita king? ko, nakita ko na. May king sa likod. Nasa kaliwa. Tangina ka. Down siya, yun. Overhead. Patay na. Teammate has entered God the damn it. gulag. Patay ka, Surviving gabi. earns them redeployment. Ito. Napatay nyo? Oo, patay Meron ka. dito, meron dito sa akin. Basag. Sa Ayun na, baba. andito. Heading there now. Nasaan, tol? Ay, wala kayo pala yun. Footsteps nyo pala yun. Saan na yung sniper nyo kanina, tol na ako? Bala. Wala na, tol. Patay na. Ito to, bahala. Bala. Meron ako. Labas ko dito. Meron dito. Meron po ako na, tol. Meron dyan sa bahay na yun. Ikaw ba yun? Enemy UAV overhead. Your teammate is redeployed. Ayun, Stand tol. by. Ayun, Hostile. ayun. Abutan kayo baril ko. Ayun yung kon kanina, tol. Walang baril ko. Kuha tayong ghost, gusto niya? Oo. Tara. Ayun na, dito na. Moving there. Meron kababagsak lang. Meron tao sa ano ah. Sa loadout. Loadout. Ayun na, Oo. dito. Punta ako sa pinakaligod. Dito lang, ito to. Uy! Tanginang yan. May tao pala dito sa bahay na to. Basag na, tol. Wow! Dito. Ito yung panic niya. Ito. Uy! You guys suck, bitch. Okay, backloads. Sundayin ko lang anak ko, lads. Saglit. Sa school. Sige. Pauwian na. Last game. Tal, JJ muna ako, tal. Okay, back lang, lads. Thank you. Sundo lang ako, lads, ha? Okay. Thank you. JJ muna din ako, lads. Thank you. Boy. Sige, lads. Mamaya ulit.